perspective up until the unpacking the self, we have learned more about the specific parts as well as the influences coming from different parts of our self, such as physical, mental, as well as political digital self. So they are all uploaded in our TBL hub. So you can just visit kung ano man yung mga discussions related to this unpacking the self as well as the philosophical perspectives. And now, we will be proceeding with the third part of our class. This is the managing and caring for the self. Paano natin inaalagaan ang mga sarili natin? Sige nga, magbigay kayo ng example, paano natin inaalagaan ang ating mga sarili. So, paulit-ulit natin itong sinasabi, no? Paano natin inaalagaan ang ating mga sarili sa pamamagitan ng, yan, sa pamamagitan halimbawa, ng pagtulog ng 8 oras sa buong araw. O kaya naman pagkain ng mabuti. Ano yung mga kinakain natin? Sir, ako po ay kumakain ng tama. Ako po ay kumakain ng gulay. Ako po ay kumakain ng, ano pa, ng prutas. Ano pa, balanced diet. Yan, healthy diet. Ano pa, skin care, halimbawa. Sir, inaalagaan ko po yung sarili ko po sa pamamagitan ng, yan, pag-aalaga po ng skin ko po. Meron po akong mga binibiling mga produkto para ma-maintain ko po yung magandang skin na meron po ako. Every morning po, sir, naglalakad po ako para po maayos po yung daloy ng dugo ko po. O kaya po nag-exercise po ako. Sir, kung hindi niyo po nalalaman, ako po ay nagpo-push ups pa. O kaya naman po nag-curl ups pa po ako. At kung ano-ano pa po mga exercise ang ginagawa ko po. Minsan po nagpa-planking pa po ako. At kung ano-ano pa pong mga ehersisyo. Yan. So, managing and caring for the self. Bakit kaya importante na alagaan natin ang sarili natin? Sige nga, magbigay kayo ng mga instances o ano yung mga epekto sa atin ng mga bagay na ito na inaalagaan natin ang ating mga sarili para hindi maagang, yan, para hindi maagang mawala. Diba? Sabi ng mga classmates natin, masayang buhay, yan. O kaya naman masayang mga relasyon, 'di ba? Kapag maganda yung pakiramdam mo, 'di ba? Pakiramdam mo maganda ka. O kaya naman maganda yung pakikitungo mo sa iba. Syempre kasi inaalagaan mo yung sarili mo. Hindi mo maalagaan yung iba kapag hindi mo inaalagaan ang sarili mo. Yan, para fresh po. O kaya naman, gusto ba natin na hindi tayo naliligo? Di ba? So, yun yung example, di ba? Kailangan naliligo muna tayo bago tayo gumawa para at least tayo, fresh tayo. O kaya naman kumakain tayo kasi buong araw, halimbawa, diba? Naranasan nyo ba na hindi kumain sa umaga? Tapos, mga bandang tanghali, yan, nanlalata na tayo. Ayaw na natin magtrabaho, parang tinatamad na tayo kasi hindi pa tayo nakakakain. Naranasan nyo ba yon yung sobrang hectic ng schedule ninyo, sobrang dami ng trabaho ninyo, tapos umaga, hindi ka nag-almusal. Mamaya na po yan, hindi na po muna ako mag-almusal tuloy. Nagtampo si mama. Sabi niya, ba't hindi mo kinain yung handa kong pagkain? Pinagluto pa naman kita. So ito yung mga bagay na iniiwasan natin na kung saan masasaktan natin yung damdamin ng tao na nagmamahal sa atin. And of course, sinasaktan natin yung sarili natin sa pamamagitan ng pag-iwas ng pagkain. So sorry na po sa susunod po kakainin ko na po yung pagkain na handa po ninyo. Yan. So ito yung mga importanteng bagay na ginagawa natin para ma-maintain natin ang magandang buhay. So ito yung masasabi natin. No? So for the learning outcomes, we have to understand the theoretical foundations of managing and caring for the selves. Ano ba ang sinasabi ng mga pilosopo? Ano ba ang sinasabi ng mga psychologists at mga sociologists when it comes to managing and caring for the self? Usong-uso, di ba? Sabi nila, #self-care. So acquire the hone new skills for better management and caring for the self. Ano ba ang mga bagay na dapat nating gawin para maalagaan natin ang ating mga sarili? And of course, apply
new skills to one's self. So hindi lang importante na alam natin ang mga bagay na ito. Dapat lagi natin itong ginagawa. Kaya nga lagi pa yung tinatanong, paano? Yan. Kasi paano, ibig sabihin, kayo mismo ang gumagawa ng mga bagay na ito. Yan. So again, these are the learning outcomes for this lesson. So in one of our previous lessons, we discussed the 3 ways of searching for meaning. So yan, bisitahin niyo yung ating discussion for search for meaning. So from this, we learned about purposeful work, which is about having a goal that gives life meaning. Sige, kung kayo ang tatanungin ko, bakit kayo nabubuhay? Meron ba tayong mga pagkakataon sa buhay na tinatanong natin ang ating mga sarili, para saan ba ako bumabangon? Bakit kaya ako pumapasok ng school? Bakit kailangan ko magtrabaho? Bakit kailangan kong maghanap ng magandang kurso? Bakit kailangan kong maghanap ng magandang trabaho? Kaya meron akong trabaho kasi, sir, kailangan ko pong ng pera. Kailangan ko po ng pambili ng dog food. Kailangan ko po pambili ng cat food. Sir, masyado po akong magasto sa Shopee. Importante po sa akin ang merong pera. Hindi po pwede na wala po akong panggastos dahil yan. So, importante kasi ito, sir. Lagi po akong merong parcel. Ano pa yung mga example natin? Sir, lagi po akong nangangarap na makapag-travel around the world. Yan, importante po sa akin yun, sir, para ma-explore ko po yung mga bagay o yung mga lugar na gusto ko pong marating. Sir, importante po sa akin itong pag-aaral o kaya na po yung pagtatrabaho kasi po balang araw, gusto ko pong mabigyan ng magandang buhay yung pamilya ko po. Sir, nangangarap po ako magkaroon ng sarili ko pong asawa. Gusto ko pong magkaroon po ng sarili ko pong mga anak. At ayaw ko pong ma-deprive sila o ayaw ko pong mawalan sila ng mga magandang kinabukasan. So ito yung mga bagay na gusto nating magkaroon tayo dahil yan. So meron tayong tinatawag na purpose. Ano ang purpose natin sa buhay natin? O yung iba naman, para po sir, mabigyan ko po ng magandang kinabukasan po yung mga kapatid ko po. Yan. Kasi sa kanila po, sila po ay umaasa sa akin. Yan. Sino yung mga breadwinner o yung mga panganay dito? Diba? Minsan, nararamdaman natin yung pressure kasi sila nanay at tatay, sabi nila, na alagaan mo yung mga kapatid mo, kapag ako'y nawala, bread eater lang po. So for as long as someone has defined life goal they live, a life with meaning. Yes. O kaya naman, sino kaya yung mga pumapasok sa atin? Sino yung mga pumapasok sa school na parang pakiramdam nila wala silang purpose o wala silang mission sa buhay? Ganyan. Minsan, kapag tinitingnan ko yung attendance, ay ito hindi masyado nagre-recite, ay ito hindi masyado pumapasok. Baka iba yung goal nila, baka iba yung purpose nila, no? Baka hindi talaga yung priority nila, itong pag-aaral, baka mamaya inuuna nila yung pagtatrabaho nila. So, okay lang yung din naman yun. So, for as long as you will ask your prof or you will ask your teacher na, sir, hindi po muna ako makakapasok. Yan. So, try to re-evaluate ano ba yung mga gusto natin sa buhay. Yan. So if a goal makes life worth living, then it is important that we set goals. Kayo ba, kapag ka sa isang araw o kaya naman sa isang linggo, meron ba kayong plano? O kaya gumagamit ba kayo ng planner? Sir, opo, sa ganitong araw, sir, dapat matapos ko po yung ganitong quiz sa Understanding the Self. O kaya naman, sir, sa ibang subject po, meron po akong schedule. Kapag ba ginagawa ninyo yung mga activity ninyo, anong oras kayo gumagawa? Sa umaga ba o sa gabi? Naku sir, sa gabi ko po ginagawa yan. Kasi kapag ka umaga, lecture po, nauubos po yung oras po namin sa paggawa po, sa paghahanap po ng mga lecture at pakikinig kila ma'am at sir. Yan. So some people tend to have goals every day or every week o kaya naman target nila next month tapusin na lahat ng module, mga ganyan. O ano pa? So next week halimbawa, plano ko makapag-ipon ng ganitong pera para sa gusto kong gamit. Yan. Kapag ba meron kayong gustong gamit na bilhin, meron ba kayong plano, meron ba kayong
target date, mga ganyan. So, importante minsan ito, no? Nahanapin natin yung purpose natin, nahanapin natin kung ano yung goal natin. Sir, wala po akong goals. So, minsan, we try to evaluate ano ba yung goals natin sa buhay. Okay, so, we'll guide our lives to success, no? So likely we have goals, we have plans. Ito yung sinasabi minsan ng ng mga literature. If you're familiar with the art of war. Yan. Familiar ba kayo sa art of war na sinasabi? Okay. Mas importante daw na meron kang plano kaysa yung wala. Diba? Okay lang yung minsan nangangarap ka, meron kang pangarap, o kaya naman nag-iisip ka kung ano yung goal mo. Yan. O kaya naman meron kang plano kapag kasasabak ka doon sa gera. Kaysa totally, wala ka talagang plano at all. No? Mahirap naman yung pagkapapasok ka sa isang gera o kaya naman sa isang challenge na wala kang plano, wala kang strategy. So, yun din yung sinasabi dito ng goal setting. Yan. So, some people experience disappointments. Yung iba, parang nadidismaya. Yung iba, parang ayaw nang gawin. O kaya sila naman na ina-stress or they brought some mental health problems when they miss their life goals. Sino dito yung mga na-frustrate o kaya naman nagkakaproblema kapag sila ay pag hindi nila nakuha yung pangarap nila. Sige, magbigay kayo ng example ng mga bagay o kaya mga tao na hindi ninyo makuha sa buhay ninyo at nadi-disappoint kayo. Sir, ako po, pangarap ko pong magkaroon po sana ng kotse, kaso wala pa po. Ganyan. Sir, ako po, gusto ko po magkaroon ng sarili kong bahay. Kasi po, ang init-init po dito sa bahay ko, sa condominium ko po. Yan. Gusto ko po ng bahay po malapit sa probinsya. Ganyan. Sir, gusto ko po ng na magandang bag, ganyan. Para po at least may papakita ko po yung status ko po sa ibang tao na yan po. O kaya naman, sir, minsan po gusto ko po lang naman po makipagkaibigan. Pero po kapag lumalapit po ako sa mga classmates ko, sa mga friends ko, hindi po nila ako kinakausap, nadi-disappoint tayo minsan. So minsan we try to adjust our attitudes, we try to adjust kung ano man yung mga yung mga approaches natin sa iba in order for us to be with them. O kaya naman nag-iipon tayo para makuha natin ang mga bagay nito. Ngayon ang tanong, why do we miss our goals? O yan, tatanungin natin sarili natin, bakit nga ba hindi ko nakuha yung goal ko? Yan, siguro not enough vitamins. So, hindi enough yung yung ating energy. O yan. Minsan, kailangan lang pala ng vitamins. Kaya naman, sir, siguro po dahil estudyante pa lang po ako. O kaya naman po, sir, siguro po dahil wala pa po akong trabaho, ganyan. So again, step by step lang, no? Hindi pwedeng makuha natin agad ang mga bagay na gusto natin, dahan-dahan lang. O halimbawa, meron nag-comment, sabi niya, sir, meron po akong gustong-gusto. Si G1 po, halimbawa, tama ba yung pronunciation ko, G1? Ayan, so G1 po, halimbawa, so dahan-dahan lang, step by step. Punta ka muna ng, taga-saan ba to si G1? Korea, halimbawa, ayan, punta ka sa Korea, tapos, ano gagawin mo doon? Mamasyal ka muna. I-enjoy mo muna yung buhay mo doon. O, tapos, mag-apply ka siguro for, tawag dito, mag-apply ka muna for extra. O, malay mo naman, di ba? Ikaw yung isa sa mga makahulog ng mga libro na hawak-hawak mo, tapos aabutin yung G1. So, likely, dahan-dahan lang talaga, meron tayong step-by-step process. Di ba? Yung iba naman yan, napapanood lang natin. O, ikaw na maging lead actress, halimbawa doon. Ayan. Sir, paano po yan, sir? Hindi naman po glass skin yung yung balat ko po. Yan. Siguro, you try to, evaluate. Baka hindi naman talaga glass skin ang gusto ni Jiwon. Baka gusto niya, yung natural na Pilipinang beauty. So, but, what if the goals we set are impossible to attain? Paano naman daw po, sir, kung imposible? Yun lang. Tanungin natin sarili natin. Posible ba or imposible? Attainable ba itong goal na to? Realistic ba? Smart ba ang goal natin? Ibig sabihin, specific ba? Measurable ba? Attainable ba? Realistic ba ito?
So, yun yung importanteng tanong natin, realistic ba? Okay. So, okay lang naman kung mangarap tayo, wala namang masamang mangarap, 'di ba? Halimbawa, gusto natin magkaroon ng koleksyon ng mga gamit, koleksyon ng mga, tawag dito, mga sapatos o kaya naman mga gamit o mga tawag dito, mga bags, yan 'no. So, we try to ano lang, to reevaluate, ano ba ang ginagawa ko ngayon para ma-attain ko yung goal na yan. So, in this lesson, we will acquire and hone goal-setting skills that will enable us to manage and care for the self better. Okay, so think of 3 short-term goals. Ibig sabihin, yung panandalian na goal natin. Halimbawa, ngayon po sir, kailangan makakain po ako ng almusal kasi po ito po yung nagbibigay sa akin ng energy. Pangalawa, dapat po maka-attend po ako ng klase. Yan. Pangatlo po, kailangan po magawa ko po yung mga assignment ko. Yan. So, ito yung mga 3 short-term goals nyo halimbawa. Sige nga, magbigay kayo ng example ng short-term goals ninyo. Yan. O kaya naman, sir, kailangan po matapos ko po yung pag-aaral ko po. Yan. So, ito naman yung mga long-term goals natin. Sir, pangarap ko po makapag-apply sa paborito ko po o sa gustong-gusto ko po na company. Yan. So, long-term goal naman yun. Ano pa? Sir, pangarap ko pong magkaroon ng sarili ko pong pamilya. O kaya, sir, pangarap ko pong magkaanak, magka-baby. Ganyan. Sir, pangarap ko po makapasa ng board exam. O, di ba? Ganyan yung mga long-term goals natin. Halimbawa, sir, pangarap ko po, ako po ang maging provider ng pamilya namin. So, ano yung mga pangarap natin sa buhay? Sige nga, sabihin natin sa ating chat box. Okay, now let's have Bandura's self-efficacy. Okay. So Albert Bandura's social cognitive theory, he described self-efficacy. So as the confidence in having the ability to perform certain behavior. So naniniwala tayo sa sarili natin na kaya natin gawin ang mga bagay na ito. Halimbawa, sir, kayang-kaya ko po natapusin lahat ng module na ibinigay po ninyo. Sir, may papasa ko po lahat ng examination this term. Sir, makakapasa po ako for application sa DINS lister, mga ganyan. So it distinguishes between response outcome, expectancies, and efficacy expectation. Okay? Ano ba ang ginagawa natin para makamit natin yung mga expectation na yan? Okay? So response outcome expectancy suggests that an individual's estimation on given behavior will lead to certain outcome. Ini-estimate mo ano bang tinitingnan mo kung achievable ba ito, kung realistic ba ito. Ini-estimate mo gaano katagal bago ko makuha yung goal ko na yan. Kaya naman, efficacy expectation. So, is an individual's conviction that their behavior will result to their desired outcome. So, yan, no? Nag-expect tayo at ito yung conviction natin in order for us to achieve that desired outcome o yung goal natin sa buhay. Yan. Kasi nga, first time natin manonood tayo ng video. Wait lang. So, click natin ito. Let's watch this video about how self-efficacy affects our life. Yan. Ipag-video na tayo ngayon. Right. Sabihan niyo ako kung nagpuputol-putol o tuloy-tuloy lang ha. Pag tuloy-tuloy, syempre, tuloy-tuloy lang. Pero pag hindi... Tackling goals, big and small, can be a challenge for all of us. But setting goals and pursuing them is important to get to where you want to go. Sometimes, a goal can be daunting, seeming too tough to tackle. That's when your self-efficacy matters most. Self-efficacy is the belief in your own ability to succeed in achieving a goal. Having the confidence to know you can do whatever you set your mind to by managing how you think, feel, and behave. Having high self-efficacy helps you get your thoughts, feelings, and emotions under control, have better grades, and set higher goals in school, making you feel good all around. And when you feel good about a goal, you're more likely to give it your best effort. There are 5 ways that can help you develop your self-efficacy. By recalling times when you have succeeded in the past through your own hard work and strengths. For example,
Remembering the last time you earned an A on a difficult test by asking others for help and studying hard can help you feel more confident when you're up against the next one. Pulling from your own experiences of success has the strongest influence on your self efficacy. When you see how others like you are successful at achieving a goal, it also makes you feel more capable of your own success. It's like when you watched your friend train for a big race and win, and it made you feel better about your own ability to win at your next big race. Helpful feedback and coaching from others can also help your self efficacy grow stronger. When someone you trust encourages you by reminding you of your own strengths and abilities, it can help you overcome your own self doubt, like when your teacher coaches you through solving a complicated math problem. Sometimes it can be helpful to imagine yourself accomplishing a task. The images you see in your mind can be inspired by any of the things I just mentioned, like imagining solving the math problem before you even start trying or celebrating at the finish line before the race. Finally, learning how to read your body and emotions can also help you feel more ready to step up to the plate. We all get nervous when we have to do something challenging, but when we read those feelings and emotions in a positive way, such as feeling excited instead of anxious, it helps us think about the situation in a completely different way. Having positive emotions and moods builds your self efficacy, making you feel more optimistic about what's up ahead. The more you become skilled at using these experiences and influences, the more self efficacy you will build in pursuit of future similar endeavors. It doesn't mean it'll be easy, it just means that you believe you can make it happen. Having a high sense of self efficacy can help increase your sense of agency, self regulation, growth mindset, and perseverance, making you more likely to set and stick to challenging goals, motivating you to work hard and succeed, and giving you the courage to try new things. Those around you can help you by giving you good feedback, reminding you of your strengths and abilities, and helping you bounce back from setbacks. And when you do this for others, you can help build their self efficacy too. So, next time you're taking on a new challenge, remember that believing in yourself is the first step in taking you to new heights. Yan, okay. So meron na tayong pa-video for the first time. Okay. So ano yung mga natutunan ninyo? Sige nga, kahit isa lang natutunan. Okay, sabi dun, no, ano yung pinaka lesson na napulot ninyo? May pa-reflection tayo eh. Every after video na may pa-reflection. Sige, ano yung natutunan ninyo sa napanood ninyo na video? Yan, magtiwala sa sarili. O ano pa yung mga skills o kaya naman mga styles na pwede natin i-adapt kapag kinakabahan daw, no? Kapag kinakabahan ka daw, dapat daw palitan mo ito ng excitement. Okay. So, nasa konteksto naman yan, depende kung kailan kayo dapat ma-excite o kailan dapat palitan ninyo yung excitement na yan. Halimbawa, sa job interview. O syempre, kinakabahan ka dun dahil first time mo halimbawa mag-apply, first time mo makaharap sa HR. So instead of feeling nervous, dapat daw, yan, isipin mo yung future job mo, isipin mo kung paano ka makakapag-contribute doon sa company. O kaya isipin mo ano yung mga pwede mong i-share na knowledge o skills sa kanila. Yan. So, dapat excited ka kapag sinasagot mo yung tanong na yon. O kaya pag tinanong ka, 5 years from now, huwag kang kakabahan. Isipin mo, picture mo kagad sa isip mo. 5 years from now, yan. 5 years from now, ako na po ang nag-i-interview sa pwesto na yan. Halimbawa. O kaya 5 years from now, nabibigyan ko na po ng magandang kinabukasan yung yung pamilya ko po dahil po sa trabaho na binigay niyo po sa akin. Ganon. So you try to picture out your goals, no? Kaya naman, ano pa yung mga natutunan ninyo? Yan. So dapat magtiwala sa sarili, sabi ko. Yan. Now let's proceed with WEX growth
mindset. Ano ba itong growth mindset na ito? So, Carol Dweck is a social psychologist who describe how people have two types of mindset. Ayan, tayo pala ay meron dalawang klase ng pag-iisip. Meron tayong fixed mindset at growth mindset. Ano ang pagkakaiba nila? From the words themselves. Mapapansin ninyo ang pagkakaiba nila. Fixed yung isa at yung isa naman growth. Yan. Most people aren't aware which mindset they have until it is manifested in their behavior, especially in their reaction to failure. Halimbawa, so how do you view failure? Paano ninyo tinitingnan ang pagkakamali o kaya naman ang pagkakadapa o kaya naman ang kabiguan? O sino na dito ang mga nabigo? Yan. Nabigo, ibig sabihin, meron kayong goal, o meron kayong pangarap tapos hindi ninyo nakuha. Yan. Meron tayong one. Failure is an opportunity to grow. Ganito ba kayo mag-isip? Ganyan. Kapag ba nagkamali, kapag ba meron challenge na hindi nyo nasagutan, mas gusto pa ninyong pagbutihan? Or failure is the limit of my abilities. Hindi ko na kayang gawin ito. O kaya next na lang. Siguro hindi ko na lang to itutuloy. Ganyan. Ano dito yung ano ninyo? Yung thinking ninyo kapag ka merong problema kayong nakaharap? Is it A or B? Anong sagot ninyo? Kapag merong problema again, ano ang sagot ninyo? Is it A or B? Okay, very good. So we have fixed mindset or growth mindset depending on the situation. Ano ang ibig sabihin ng fixed mindset? So belief in innate abilities and have fixed theory of intelligence, view of failure as limitation to one's abilities. Minsan, iniisip natin na tayo ay meron limitasyon talaga. Okay? So both. So ibig sabihin, okay lang din naman yun. Kung meron tayong both fixed mindset and growth mindset. Ano naman yung growth mindset naman? So belief in hard work. Okay? Sino dito yung naniniwala sila na hindi sila ganun katalino pero masipag sila at meron silang perseverance? Sige nga, tingnan nga natin sa mga students natin. Sino dito yung naniniwala na hindi po ako matalino, sir? Hindi po ako masyado matalino pero madiskarte po ako. Masipag po ako. Ganyan. Di ba minsan nakukuha natin yung mga bagay because of our sipag, because of our perseverance. Tama? So, halimbawa, meron kayong gustong-gustong bagay. Yan. Sabihin natin, hindi masyadong malaki yung sahod mo. Hindi masyadong malaki yung kinikita mo. Hindi masyadong malaki yung income mo. Okay? So, anong gagawin mo ngayon? Pag-iipunan mo, dahan-dahan mo siyang kinukuha. O kaya naman, ayaw sa'yo ng mga classmate mo because of your attitude, because of the way you behave, because of the way you're manifesting your cognition as well as your emotion. So, dahan-dahan mong binabago yung sarili mo, dahan-dahan kang nag-a-adjust in order for you to build this relationship. O kaya naman, ano pa? Pangarap mo na matapos yung school, okay pa? Pangarap mo matapos yung bachelor's degree mo. So, ang daming obstacles. Halimbawa, mahigpit si pro. O kaya naman, ang daming pinapagawa na assignment. Yan. So, dahan-dahan natin ginagawa yung mga activities natin, dahan-dahan natin ina-achieve yung pangarap natin by simply being consistent. Ibig sabihin ng consistent, tuloy-tuloy lang tayo, hindi tayo humihinto. O kaya naman, kapag napagod, pahinga lang, tapos balik. Yan. Kapag nadapa, bangon lang. So, ito yung mga tinuturo sa atin ng mga kabataan natin. Kaya minsan, importante na ang bata dapat natututunan niya kung paano mag-fail, paano madapa, paano masugatan, paano makipaglaro sa iba at mabigo. Yan. Para alamin niya sa sarili niya kung paano masolve ang bagay na ito. Okay? So, by the time that we have a pamangkin or our own child, importante na suportado natin sila. Kasi minsan kapag pinapagalitan natin sila, mas lalo silang natatakot gawin ang mga bagay nito. Sino sa inyo yung naka-experience na kapag ka nagkamali kayo, pinapagalitan pa kayo? Kapag ka umiyak kayo, pinapagalitan pa kayo, pinapalo pa kayo. Di ba? Minsan,
kapag meron kayong the same situation, ayaw na nating gawin ang bagay na yun. Now, this happens from the time na dinidisiplina tayo ng mga parents natin o kaya naman ng mga taong gaya ng teacher o kaya naman gaya ng mga natin, ng mga kaibigan natin. And then eventually, we will think as our limitation or as an opportunity. So minsan meron tayong ganitong mga characteristic. Yan. So based on Dweck studies, what behaviors were observed from those who were praised for their intelligence? Kapag kayo'y sinasabihan na matalino or talented, ano yung mga nararamdaman ninyo? Yan. So why do you think so? So what behaviors were observed from those who were praised for their process? Why do you think so? Ngayon, kapag sinasabihan tayo ng, nak, ang galing mo naman, ganito yung ginawa mo. Halimbawa, ng mga bata tayo, tinuturuan tayo paano maghugas ng pinggan. Nak, tulungan mo naman ako dito sa paghuhugas ng pinggan. Nak, tulungan mo naman ako sa pagwawalis. Tulungan mo naman ako sa paglilinis. Tapos ngayon, kapag tinulungan mo si nanay, sinasabi niya sa'yo, nak, ang galing mo naman, nak, thank you sa pagtulong mo sa akin, nak. No? Dapat malaman ng bata kung ano ang nagawa niyang tama. Hindi yung random lang na sinabi niya, wow, ang galing naman ng baby ko. So likely, you will tell specifically kung ano ang nagawa ng bata in order for him or her realize kung ano ba ang nagawa niya. Okay, now let's proceed with Edwin Locke's goal-setting theory. So Locke tackles the effects of setting goals to performance in the goal-setting theory. So he states that individuals who state specific and difficult goals perform better than those who set general and easy goals. Kapag tayo ay nag-iisip ng mga pangarap natin sa buhay o kaya naman ng mga goals natin, is it in general or yung mga madadali lang ba? O mas iniisip natin yung medyo mas challenging or mahirap? Sige nga. Paano kayo nag-iisip ng inyong mga challenges or goal sa buhay? Minsan gusto natin yung medyo mataas-taas na, sir. Pangarap ko po makapag-apply sa isang malaking kumpanya. Yan. So likely, kapag kayong standards nila hindi mo ma-meet yan, pupunta ka ngayon doon sa medyo average level na difficulty. Kaya nga minsan ang training sa may board examination, sa mga review center, ang laging goal nila is to top the board exam. Diba? Laging number 1 lagi yung isip natin na, okay, ganito, dapat top 1 ako. Kaya naman, ayan, tayo yung top notcher. Yun yung pinaka-dream natin. Ayun yung pinaka-goal natin. Para at least you will be competitive enough to build your mindset na, okay, kung hindi ko man makuha yung top 1, baka pwedeng top 2 ako. Yan, pwedeng ganun. So this is goal-setting theory. Kapag kung ano yung pinakamahirap na challenge natin, yun yung inuuna natin o yun yung pinaka-priority natin instead of being general or being lax o tinatawag natin na easy yung mga gusto nating ma-achieve sa buhay. So this means that the type and quality of goals we set affect how we achieve them and whether we achieve them or not. So there are 5 principles of goal setting. We have clarity, challenge, commitment, feedback, and task complexity. So again, pag sinabi natin clarity, dapat specific o kaya naman detailed kung ano yung gusto nating makuha. Bawa, gusto kong makuha yung ganitong klase ng bag, kulay pink, cute, mga ganyan. So meron tayong kung ano yung brand man niya. Yeah. So specific details give a clearer direction to the goal. Naalala ninyo yung palabas ay yung patalastas ng tita. Diba sabi, ano ang kahilingan mo? Ngayon sabi niya, yung sports car na red. Mas kalahati lang binigay. So be specific kung ano yung hihilingin natin. O kaya naman, saan pa ba yung mga palabas? Magbigay nga kayo ng example ng mga napanood ninyo na humiling siya tapos ibinigay sa kanya is general. Diba? Kasi general lang din yung hiling niya. O kaya naman, meron naman tayong tinatawag na challenge.
An easy goal is demotivating. So minsan, we try to challenge ourselves kung ano yung gusto natin sa buhay, ano yung goal natin. We also have commitment. Kapag tayo ay merong goal, kapag tayo ay merong pangarap sa buhay, we have to establish the need to achieve the goal. So it is necessary to us, necessary to gain commitment. And we also have to look for feedback. Di ba nga kapag ka nagbibenta sa Shopee o kaya kapag may binibili tayo, tinitingnan natin yung feedback. Kasi para maiwasan natin o kaya naman para makuha natin yung gusto nating gamit because some people have experienced it already. And halimbawa, sabi ni nanay, huwag mong gagawin yung ganito, huwag mong gagawin yung ganyan. So they provide feedback. So this helps keep the goal on track. Now we also have task complexity. So be realistic with the sub-goals and timeline. Gaano katagal ko mararating ang goal ko na ito? Realistic ba? Meron ba akong mga equipments na mga hawak-hawak o kaya naman meron ba akong mga skills na available para makuha ko yung pangarap na ito. Halimbawa, gusto nating matapos yung gusto nating matapos yung pag-aaral natin at and then we want to proceed with board examination. Yan. Realistic ba? Nakapag-aral ka ba talaga ng maayos? Na-review mo ba yung mga knowledge and skills as well as the concepts and theories na dapat nating malaman in order for us to complete the task? And so we really have to be realistic. We really have to reevaluate our own capabilities. Okay? So goal setting drives achievement, motivation. If you are guided by 5 principles as stated, you'll end up setting more challenging yet specific goals. Kahit mahirap man yan, meron tayong mga specific goal na gusto nating marating. Step by step nating makukuha ang mga bagay na yan. So as earlier mentioned, the quality of goals drives motivation. Gaano ba kalaki yung pangarap natin? So these often result to achievement of desired outcomes. Ito yung tanong. Do you control your own life or does something else control it? Kapag ba kayo ay nagde-decide, ito ba ay autonomous? Kumbaga kayo mismo ang nag-iisip, kayo mismo ang nagde-decide ng mga bagay na ito, or someone or something is controlling you to make your own choice. Yan, sige nga, kayo ang makakasagot nito. Meron bang iba na kumokontrol ng inyong mga desisyon sa buhay? O minsan po ako po. Minsan naman po, I give way and I respect others to control over my decision. Minsan, depende po. So, locus of control. Meron tayong tinatawag na internal at external locus of control. So, do you control your own life or does something else control it? Ito yung sasabi natin na locus of control. So, locus of control is the belief that one has power over the events in their life. So some people have strong internal. So ibig sabihin, ikaw mismo yung nagde-decide doon sa bagay na ito. While others have strong external locus of control, nagpapadala sila sa sinasabi ng iba. Yeah. So this was first explained by Julian Rutter. Okay? So ito example, na? Identify if the response displays internal or external locus of control. Response number 1, I came in unprepared today, and that's the reason why I'm prone to making reading errors than usual. Ayan. Okay naman. I promise to always read my scripts from now on. Ito naman, sinasabi, no? I came in unprepared today, and that's the reason why I am prone. Hindi pala yun. Response number 2 naman, the production staff knows that I don't have enough sleep. They should have reminded me to read my script before going live. O yan, sinisisi sa iba yung pagkakamali niya. Sino dito yung ganito? Na parang minsan kapag meron siyang pagkakamali, ikaw kasi,
Umiiyak pa. I'll raise this concern so they won't commit this mistake again. Di ba? Pinapasa sa iba yung pagkakamali. Naku, usong-uso talaga to eh. Ganyan, no? Siya yung may mali, pero yan, ikaw yung sinisisi. O kaya naman iba yung sinisisi. Yan. So which of two responses would you expect from someone who is motivated to achieve his goals? Yung tinatanggap ba yung pagkakamali niya o yung ipinapasa yung pagkakamali sa iba? O, diba? Minsan nagkakaroon tayo ng self-evaluation kung effective ba tayo sa isang trabaho, kung effective ba tayo sa isang task based on this locus of control. So likely kapag meron tayong internal locus of control, we are trying to re-evaluate our tendencies, our capabilities, yung mga talents na meron tayo, o kaya naman yung mga skills na meron tayo. Tinatanong natin yung sarili natin, enough ba yung skills na meron ako, kaya ako nagagawa ang mga bagay na ito, or kailangan kong sisihin yung iba to save face. Yan. So according to Rotter, study with internal locus of control are usually more motivated. Mas motivated tayo kapag internal locus of control yung ginagamit natin. Mas na-challenge ka to hone your skills, to build your capabilities. Believing that you have power over the events in your life gives you full control of your actions and decisions. Yan. And ito naman yung sinasabi natin na SMART goals. Yan. Pag sinabi natin SMART goals again, it is SMART, specific, measurable, attainable, realistic. Yan. Sige nga, tingnan nga natin, manood ulit tayo. Sir, panonoorin na. Okay lang, sige, panoorin natin. Welcome back. So, we've learned that it's important to keep working through your frustrations by using the right learning strategies. The more you work through your frustration, the more your brain grows, right? But it can be difficult to work through that frustration without a clear direction. That's why it's important to make SMART goals. It's an acronym, goes like this: specific, measurable, actionable, realistic, timely. Because look, you can wish all you want and say, one day I'm gonna go to the moon, and you can want that like your life depended on it. But a wish is not a goal. An example of a moon plan that consists of SMART goals would go something like this. In 20 years, I will have studied enough physics and chemistry, flown jet planes in the Air Force, worked out 4 times a week, and gotten a job as an astronaut for NASA. And this will enable me to fly a spacecraft to the moon and put my feet on it for science reasons. Specific. Put your feet on the moon. Measurable. Are your feet touching the surface of the moon? Actionable. It is actionable, that is to say doable, to study physics and chemistry, enlist in the Air Force, and go to the gym. Realistic. It's hard, but it's not impossible to become an astronaut. Timely. Here's where more realism kicks in. You won't be able to go to the moon as an astronaut overnight. 20 years seems a little more reasonable. But let's take this back to a more sensible timescale and look at our friend Thinky Pinky. Hey, buddy. TP here is interested in pull-ups, wants to be able to lift their entire mass with just the arms, this one. But pull-ups are hard. So let's take a look at Thinky Pinky's reflection journal. Quote, I want to be able to do 2 consecutive pull-ups by the end of the year by practicing pull-ups at the gym 3 times per week. Why is this a SMART goal? S is for specific. TP wants to work on pull-ups, and they're not interested in biking or weight training. There's one skill that Thinky Pinky wants to work on, and that's pull-ups. M is for measurable. What's the metric for TP's success? 2 in a row. 2 pull-ups, one right after the other. You've either done it or you haven't. Measurable. A is for actionable. Can it be broken down into individual tasks? Yeah. Going to the gym 3 times a week to practice feels very actionable indeed. R is for realistic. TP's not training to lift a car, just some pull-ups. T is for timely. There's a time limit on this. Thinky Pinky wants to do this in a year's time. Altogether, that's a SMART goal you got there, TP. With the power of persistence, SMART goals, and the right kind of help, you can do anything you set your mind to. You can learn anything. Happy goal setting! Okay, so yan yung sinasabi natin na
goal setting, smart goal setting. Okay, for the conclusion, we have these goals make life worth living. So again, kapag meron tayong pangarap, meron tayong goals sa mga ginagawa natin, likely, mas magiging maganda yung outcome. Now, goal setting drives achievement motivation. We also have self-efficacy, which is described as our confidence in having the ability to perform certain behaviors. We also have growth mindset. So it is our belief because of our hard work, learning, and grit, and viewing failures as opportunities for growth. No, we will try and then we will achieve our goals. Now, goal setting theory is about believing that setting difficult yet specific goals yield better results. Okay, so that's it for our setting goals for success module.